Om namo Bhagavate Vasudevaya Om namo Bhagavate Vasudevaya Om namo Bhagavate Vasudevaya Minsan makapansin natin sa paligid na may mga taong mapagmata or mata pobre. Nusgan nila yung mga ibang tao base don sa panlabas na anyo or sa mga bagay na naririnig nila. Pero yung mga taong to, hindi ibig sabihin sila na yung pinakamagaling, sila na yung pinakamayaman, or sila na yung pinakamabait. Madalas yung mga nagbibigay ng ganitong negatibong mm, <clears throat> komento sila pa yung hindi ganun kayaman or hindi ganun kabait. Sila pa yung um, sakto lang. Or yung talagang mahilig maggus ka or magjudge ng mga tao. <clears throat> sila rin yung may makulay na background. Sila rin yung maraming nagawa na hindi <clears throat> talaga maganda. You don't have to go para ma-experience or marinig to mga to, Makita mo to sa Facebook. Makita mo to sa social media. They're the ones who are really judgmental. Yung mas maraming experience na or mas maraming nagawang hindi okay. Sila rin yung mas judgmental. Sila rin yung mas nagkapasa ng judgment sa ibang tao. Hindi lang Is it because of insecurities? para mas mafile sila, ma feel na okay sila tao. Kailangan na lang ibabay ibang tao. Pero at the receiving end, minsan makaka-receive yung isang tao ng ganito kahit wala silang planong banggain yung ganitong mga tao. Uh, mga tao. Innocently marireceive nalang nila yung ganitong judgment. Ano yung dapat gawin? Ano yung dapat na mindset? We'll try to discuss these topics today, setting back of data as it is. We're reading from the chapter five, Karma Yoga Action in Krishna Consciousness. Text number seventeen. When one's intelligence, mind, faith, and refuge are all fixed in the Supreme, then one becomes fully cleansed of misgivings. true complete knowledge and thus proceeds straight on the path of liberation. Previous verses we discussed na dadaan yung mga tao sa darkness. Minsan mentally, minsan through life. In reality, dumadaan tayo rito because of birth and death, because of attachment sa buhay natin. Attachment sa material life, sa material energy. And kailangan natin umalis dito. One way or the other, may sunrise palagi after the darkness. And meron sa ating magiligtas dun sa darkness na yon, which is the Guru. Because that darkness means ignorance. Hindi natin alam yung totoong nangyayari. Wala tayong absolute knowledge. Hindi natin kilala yung sarili natin. Hindi natin kilala si Krishna. Hindi natin alam kung paano nag-work yung material nature. We're just riding the waves ng mga desires, ng anger, ng lust. Yung mga tao sa paligid natin kung magiging observant tayo, doon lang sila sumasakay. Because of the senses, because of that feeling, doon nag-flow yung buhay nila. And sadly, hindi siya nakakasatisfy ng heart, hindi siya nakakasatisfy ng soul kahit makuha ng mga tao yung mga desire nila, material desires nila, hindi talaga nakakasatisfy. That is why makikita natin, walang pinipili yung ganitong emotions or experience. Yung mga nadidepress, hindi siya nakarely kung saan mm, status ka ng buhay. Lahat dadaan sa darkness. Lahat pumupunta dito sa madilim na lugar na to, Sa corner ng ng room in our minds. Also outside, the darkness of ignorance. Yung taong kumukuha sa atin is the guru. Yeah, pwedeng ibang magbigay sa atin ng relief. Just another flavor of poison. Oh, wag mo gawin to. Lipat ka sa ibang sense gratification. Or lipat ka sa ibang dark room. <laughs> the real um, person na makaka-save sa atin dito is the guru. Yung makakaalis sa atin doon sa dark place na yon. Anong dala niya? Real knowledge. Like a torchlight. Pag may dilim na lugar, pag may nagbukas ng torchlight, ng candle, ng light, even lighter, kahit manit na light lang, di ba? Mag-light up yung buong room. So ito yung um, inaantay natin sa buhay natin. Pero, ito yung trick. Minsan, nandun na yung mga gustong tumulong, ayaw natin umalis. So, if one's intelligence, mind and faith, and refuge, so yung refuge is, gusto natin mag-surrender under the shelter. Pag naka-fix palagi kay Krishna, then, one is being cleansed of all misgivings. That's the start ng cleansing ng heart na, hearts natin maraming activities tayo nakikita sa New Age na gusto na lang magkaroon ng cleansing. Gusto na lang magkaroon ng mga paglilinis ng puso. Pero hindi basta-basta nangyayari yon Hindi ganun kadali din. Kasi akala nila kapag um, may cleansing is madaling process. Yung cleansing na yon it's always hard kasi ayun yung mga bagay na touch tayo. And if one is in complete knowledge, ito na yung nagiging start ng path kapag nagkaroon tayo ng complete knowledge or ng absolute knowledge. Doon nagkisimula yung faith. May knowledge. Hindi siya faith na basta maniwala ka lang, okay ka na. <laughs> Kailangan ng knowledge. Ano yung pinapaniwalaan mo? <laughs> Hindi siya blind faith. So, if may taong nagbigay ng faith dun sa, na walang knowledge, it's like blind faith leading or blind leading the other blind. That's why importante may intindihan talaga natin, maaral talaga natin yung scriptures, yung philosophy. It's not sentimental. Feelings lang. So, it is said here when one is trying to be Krishna conscious, undoubtedly, he is being cleansed of all the misgivings. Automatic na yung cleansing na yun. When one is trying to chant, trying to learn, meron na mga um, cleansing, or even tr trying to serve kasi yon. Text 18, very important verse to. The humble sages, by virtue of true knowledge, see with equal vision a learned and gentle brahmana, a cow, an elephant, a dog, and a dog-eater or outcast. If one has this knowledge, hindi niya nakikita yung outer covering ng mga tao. Hindi siya nag-base sa complexion hindi siya base sa status ng buhay. Or minsan, hindi rin siya nag- or mas madalas pala, hindi siya nag-base dun sa body ng isang soul. Tao ba siya? Or lower living entities na may consciousness ng animals or even trees and plants. Nakikita niya as equal. Equal vision. Comparison to dun sa title ng mm, episode natin ngayon. Yung mga mata-pobre, yung mga mapanghusga, judgmental, nakarelay lang sila palagi dun sa outer covering, sa bank account, sa number, nung meron ka doon sa digital bank mo. Or doon sa brand ng kotse, nung brand ng damit, kung paano magsalita, <laughs> kung paano, um, ano yung mga ginagamit na mga gadgets. Kapag di sila ganun, iba yung respeto nang ibibigay nila sa iyo mababa kasi hindi ka nila kapareho. Usually nga yung mga nagiging ganito, sila yung mga todo brand conscious lang, todo um, loyal lang sila sa ganitong mga companies. Kapag hindi ka belong doon or hindi ganun yung ginagamit mo, meron silang sila discrimination. <laughs> yung mga sobrang conscious na ganito, sila pala yung actually na hindi talagang ganong kayaman. <laughs> sila yung nagpupuminit lang. <laughs> yeah. Punta ka sa, ay nga, hindi mo kailangan lumayo eh. Punta ka lang sa internet. Yung mga mahilig mag um, judge, even sa language, di ba? Yung mga um, police sa language or sa English. Sila rin yung mga hindi magaling sa English. <laughs> or sino yung mapanghusga? Sila kayo yung maraming kasalanan. Hindi mo nga kailangan lumayo, manood ka lang sa Facebook. Sila yung maraming history. Hindi lahat nakakaalam, pero pag ikaw yung medyo mas matagal na dun sa, or mas nakikilala mo sila, ah, talaga. <laughs> so in the practice, even in Krishna consciousness, and spirituality, napansin ko to, na sila yung maraming sinasabi, pero parang kinagawa rin nila yun, ha? <laughs> or ito yung ginawa nila in the past. Tapos sila yung mas judgmental. Ginagamit nila yung for the sake na para mang maayos yung society, maayos yung paligid, or maayos yung practice. They will judge. Hindi naman talaga kasi ganun yung care eh. Kung may care talaga isang tao, pwede niya sabihin personally. The right person, the right way. Hindi niya kailangan i-announce. Hindi niya kailangan i- Ito nga yun eh. Multiple multiplied the judgment yoni eh. kailangan niya i-post tapos maghahanap doon ng ibang um tawag nila magagatong or um, magiging festival of false finding pag tinignan mo sa comment section ito yung mga ito yung mga tao nandun. yung mga commonly na galit din sila kasi galit ka friends tayo <laughs> galit tayo sa person na to <laughs> so ayun yung nagiging connection nila judging another person. So it's very toxic. It's very toxic. In our society, nagiging ganito. Nagiging in a greater community also, like, you know, the whole internet. Nagiging ganito yung takbo ng utak ng mga tao. Very judgmental. Bakit kailangan ng equal vision? And bakit may equal vision? In reality, lahat ng living entities, moving and non-moving, are all individual souls. And sino yung kasama ng individual souls palagi in whatever body they have? The super soul. Andun si Krishna sa bawat soul na yun. Either animal body or plants or trees na body or human body. Nandun palagi si Krishna. So hindi nila kailangan talagang i-judge yung bawat body na yun. Kasi their own karma, but nandun sila. Pero, kanya-kanyang harvesting ng karma yon hindi ibig sabihin wala na silang pag-asa maging Krishna conscious or makaalis do sa darkness And if yung humble sages nga, yung mas knowledgeable in Krishna consciousness, mas knowledgeable in spiritual knowledge, mas nag empathize sila, hindi sila nag-judge doon. Mas gusto nga nilang i-save yung mga ibang souls na yon Mas may care sila sa love. Those whose minds are established in sameness and in equanimity, and in equanimity have already conquered the conditions of birth and death. They are flawless like Brahman, and thus they are already situated in Brahman equanimity. Ito yung self-realization, sign ng self-realization. He is very equal sa mga tao sa paligid niya. He is also very equal sa happiness and distress. Hindi siya nagpapadala lang kapag may enjoyment, may masaya nangyayari. Yung emotions niya, nadala rin ng ganong situation. Kapag may hindi maganda nangyayari, nadala rin siya ng um, sadness. Those who are equal eh, with self-realization, may gravity sila. Hindi sila nadala ng ganitong emotion lang ng happiness and distress. Kasi eh, yung ibang tao, hindi material na bagay yung hinahanap nila. Hinahanap nila din yung material happiness. So mind you, may dalawang klaseng happiness. May spiritual happiness and may material happiness. And alam natin, yung material happiness is temporary mababaw, superficial. Chin Chase nila yung material na status para maging happy sila. Doon nila dinefine yon. Kailangan may magandang um, relationship sila, happy na sila doon. Kailangan may magandang status sa sila sa buhay, happy na sila doon. Yung nagiging goal ng mga tao is from different class of in society, makaangat sila doon, mag-upgrade. Masaya na sila doon. Ayun na yung happiness sa kanila from rug to, rugs to riches, still, andun pa rin sa material world yon. <laughs> happiness na doon. Tapos, kapag nandun nakita mo yung mga tao na sa, top nung class ng mga tao financially, meron din sila mga ibang gusto o may iba silang problema. So, hindi talaga yun yung real happiness. O yung iba sabi na hindi, yung proseso yan, yung chasing yan ng goal mo ay yung happiness. Yung chasing ng material goal mo, So ito yung different definition nila ng happiness, which is material and temporal. And yung spiritual happiness is satisfaction in connection sa relationship sa supreme. Kung may relationship ka dun sa supreme, nare-reawaken mo yun. And yung process going there, dun sa relationship na yun, is devotional service. Nagkakaroon ng satisfaction yung isang soul kahit na wala siyang maraming material na bagay, kahit hindi siya ganun kayaman, or hindi siya ganun ka-educated sa terms ng material um, education, at academically, magiging satisfied siya sa heart niya. Spiritually happy siya. Iba rin to sa material satisfaction ha, na, na okay na ako dito na simpleng buhay. Iba yon Iba yung material Ha, um, satisfaction, iba yung spiritual satisfaction. Bakit nang nangyayari yon? Kasi you're pleasing the supreme, he's pleased with you, automatic na be-please yung individual soul. Kasi ganun yung connection eh. Ganun yung um, relationship. Just like yung analogy nga ng plants, pag winotter mo yung roots, all the leaves, all the branches, may satisfy. Like yung body, kapag sinatisfy mo ng food, yung stomach, lahat ng parts ng body may satisfy. Kapag yung life ng tao is for means na i-satisfy yung supreme, yung sarili niya may happy din siya. That is why nakita natin yung ibang monks, wala silang pagmamayari or wala silang possession under the, their name. Lahat ng na ginagamit nila kay Krishna or sa temple. Pero satisfied sila hindi ibig sabihin wala silang problema o wala silang challenge sa buhay, wala silang man manage. Lahat, madami yon Mas marami pa akong kilalang monks na mas marami na ma minamanage na mga bagay-bagay or inahandle na may ibang problema. Or yung service nila is mas mahirap pa kaysa dun sa work outside. Pero satisfied sila. Kasi ginagawa nila para kay Krishna. May deeper purpose, may deeper meaning, and may deeper na cause In that way, kapag nandu ka sa practice na yon, hindi mo i yung mga taong tinatry din maging spiritually advanced. Text 20. A person who neither rejoices upon achieving something pleasant, nor laments upon obtaining something unpleasant, who is self-intelligent, who is unbewildered, and who knows the science of God, is already situated in transcendence neither rejoices nor laments. Hindi ganun kadalito kasi lagi lang tayo nag rely na mag-celebrate kapag may magandang nangyayari and lagi tayo nalulungkot kapag hindi natin gusto yung nangyari. If one is self-intelligent, he is unbewildered. Kalmado lang talaga siya. Hindi siya nabibewilder sa mga galatong nangyayari sa kanya materially. Ano yung meditation ng isang taong sa may self-intelligent? Lagi niyang nakakonek yung nangyayari sa paligid niya in the scriptures. Meron siyang steadiness of the mind. Or tiyatawag itong stira budhi. Nakikita niya yung temporariness ng material life. Nakikita niya yung real goal na hindi siya nagpapadala sa mga ganitong bagay kapag meron ngang ganitong humble sage or self-realized person or may self-intelligent person, hindi niya kailangan mag-judge sa mga outer coverings ng mga tao. Kasi alam niya, mas need nila yung ganitong spiritual na knowledge. And even those who are trying to be spiritually uh, inclined, yung mga nagka-practice, hindi niya rin kailangan judge kailangan lang niya dito tulungan in a humble way. If kada ito yung thinking ng mga tao, it's gonna be so peaceful, Diba? Hindi sila nag realize sa outer covering. Hindi sila nag realize sa material achievements. <laughs> Ayun nga. Kasi alam niya, temporary lahat yon And hindi naman talaga yun yung magbibigay ng um, real pleasure of happiness such a liberated person is not attracted to material sense pleasure, but is always in trance, enjoying the pleasure within. In this way, the self-realized person enjoys unlimited happiness, for he concentrates on the supreme. Dito nang gagaling yung inner happiness. Kapag hindi ka attached sa material sense pleasure, hindi ka rin nagkaroon ng envy, ni ka rin nagkaroon ng greed. Laka-lost like and anger kasi hindi mo nakita sa ibang tao yung mga ganitong bagay na makakabigay ng insecurities sa'yo. iyo nakikita mo lang ito as another face mm, nila mas mayama sila ngayon mas mahirap sila ngayon mas ito yung experience nila mas maganda or mas uh, hindi maganda it's just a phase. it's temporary kung whole life na lang ngayon, ganito yung experience nila, next life, iba yan. Just like, maaraw, hindi, hindi, forever maaraw. After some time, magiging hapon, magiging gabi. Maulan kahapon, to, today or tomorrow, mag-iiba din. So, ganun din yung status ng buhay ng isang tao, materially. Those who are very judgmental, sila yung um, attached sa mga material sense pleasure. Ito yung tumatakbo sa utak nila palagi. Money, um, status of life, yeah. intelligence, mas matalino sila, or mas maganda sila, yeah. or sometimes mas powerful, mas influential, and they look down sa ibang tao. So, anong dapat mong gawin kapag ikaw yung nafe-feel na lulok, na lulok down ng mga ganito? Don't worry. <laughs> hindi mo kailangan deep dib depend yung mga ganitong nangyayari sa paligid natin. Hindi mo kailangan i-carry na masyado niya ako ginudge, man, nah, masyado niya ako nilait. ba diba? May mga ganong movie, diba? nilait sila nung mayaman. Gagawin nila yung buong buhay nila para maging mayaman din. Yung pamukha doon sa, sa nag um, um nag-judge sa kanila na eto na ako ngayon. Watch me. <laughs> Watch me rise. <laughs> kaluludat ang tala. <laughs> yung, yung buhay na ibang tao na sa revenge or may patunayan or gumante ng um, para ayusin yung sarili nila. Same thing. Sinakaya mo lang din yung agos ng material judgment, material pleasure, material na uh, desires. Ano yung goal? natin kapag nakaka-receive tayo noon. Thank you. Nakikita mo to. Hindi ka nagpapakamartir na um, uh, pag receive mo lang na i-receive yun tapos ma-feel down ka na. No. Respect from a distance. Thank you. Kung ano yung learnings na makita mo doon, okay. Una-una, ayaw mong gayahin yung ganunong klaseng tao. And pangalawa, hindi talaga ito yung focus ko. Binibigyan mo ako ng reality. Kasi yung mga tao na nagiging judgmental, minsan yung sa paligid nila, yung mga same industry or same likings ng ginagawa sa buhay, marirealize mo na, eto yung gusto ko puntahan, tapos magiging ganyan din ako. <laughs> minsan na sa um, group siya ng mga religious person, mind you, iba yung spirituality, iba yung religious. Ha? Nasa Sa group siya ng religious person, status. Eto yung gusto ko puntahan eh. Tapos pag napunta ako yung status na yun, magiging ganyan tao ako. <laughs> Paano? Hindi na lang. Para like sa corporate world, di ba? May mga hierarchy sila. At yung gusto kong puntahan na position eh. Tapos pag ganyan yung position ko, ganito tingin ko sa ibang tao. Para, come on. Pwede naman talaga mapuntahan yun because hindi mo pa hindi ibig sabihin na your practice spirit, spirituality, hindi ka na mag-work, hindi ka na mag-business, hindi ka na mag-endeavor materially pwede ka mag-endeavor materially, pero kukunek mo nga palagi kay Krishna. Gusto mo magpakayaman, hindi mo kailangan ihinto yan just because you're practicing spirituality. Gawin mo yan para kay Krishna. Not mag-judge ng mga tao or mag-enjoy lang materially. Use that for the sake ng service kay Krishna. Yung unlimited happiness, unlimited, di lang siya um, quick na no, na experience ng happiness unlimited happiness will come from within paano mo gawin gagawin yon kapag na ka na concentrate ka kay Krishna sa supreme and habang nangyayari to habang nagka-try tayo magkaroon ng spiritual happiness ever unfolding daw hindi na tapos yung spiritual happiness mo lagi may new page lagi may new page lagi may mag unfold Realizing every new pleasure. Ito yung na-experience ng spiritual na person. So, lahat ng mga lower na senses and pleasure is, sabi nga dito, um, kakaroon siya ng distaste. The sex pleasure, the material hunkering, ba? Diba? the anger, the greed mababang taste yun. Nagkakaroon ng higher taste. Nagkakaroon ka ng ibang goal sa buhay. Kasi may binibigay na real pleasure spiritually. So if one is receiving nga uh, yung judgment ng ibang ng ibang tao, haya mo sila doon. Kung nagiging judgmental, hindi mo kailangan ipagtanggol yung sa sarili mo. Hindi mo kailangan patunayan na mas better ka sa, sa kanila. Hindi mo kahit, kailangan, mo, hindi mo rin kailangan explain sa sarili mo. Just focus kay Krishna. Just focus dun sa goal mo na ma-place si Krishna through devotional service, loving devotional service. Hindi mo pwedeng sakyan yung negativity ng isang tao. Para lang may patunayan. One or the other, yung isang devotee, aspiring to be devotee, nakikita niya yung mga tribulations and challenges as um, test ni Maya or ni Illusion para mapatunayan natin sa kanya na seryoso tayo sa spiritual life. Kahit gano'ng kahirap yung practice, kahit gano'ng tayo nakahirapan because of our own purification, kailangan natin ng great vigor para malagpasan yung mga yon. And yung judgment ng isang tao or yung panghuhusga nila or maging matabobre sila sa atin is just, you know, something na commercial dun sa real challenge natin sa buhay. Real challenge natin sa buhay maging equal tayo sa vision natin sa ibang ta sa ibang living entity. Magkaroon tayo ng equanimity. Hindi tayo magpadala ng agos sa happiness and distress. And mag-endeavor tayo ng matinday para sa spiritual life natin. That's our real priority. And that's our episode for today. Mas matapobre pa yung mahirap. Mas mapanghusga pa yung makasalanan. It's a reminder na hindi tayo mapunta doon sa sitwasyon na yun. Na because we're having this spiritual practice we will check on yung mga people na, oh, teka lang, vegetarian ako, mas ako sa inyo, nagkatsanta ako, ganito ako. Diba? Ito lang yung focus mo sa buhay. Diba? Yung focus mo lang is money, money, man. Mas ako sa inyo. <laughs> oh, initiated na akong devotee. May iba akong pangalan. Ikaw, andyan ka pa rin. It's a trap. Habang nag-effort tayo spiritually, yung ego natin, mas nagiging dangerous then, There's always danger at every step na hindi tayo maka-offend. Ayun yung goal natin. And lagi dating ma-please yung devotees. Either they're in the beginning stage or in the advanced stage. We have to always remember our real position is we are the servant of the servant of the servant of Krishna. And we have to approach spirituality with humility.